So nandito tayo Bagito, nakakuha tayo ng isang kadete sa daming kadete na walang backer na nag-a-apply sa Maynila. So nahihirapan silang mag-apply na makapasok sa isang agency. So may na-meet up tayo na complete certificate kasi yung ibang na-meet up natin hindi sila dual certificate. Ang kailangan natin na kunin na kadete yung dual certificate talaga. So kahit saang barko pwede siyang sasampa. So meron din tong culinary, meron din tong pang tanker na certificate. So ito yung napusuan natin, nakilatis natin, nahimbisan natin kung ano talagang background tong kadete na to. So na-interview na natin to na okay naman. So yung grado niya okay naman. So ito na siya yung dila natin sa isang agency na i-recommenda natin doon sa loob para makapasok at makapile ng application o resume. So ito yung napusuan natin. So na-interview natin to. Good luck sa iyo Bagito at God bless.